Mula sa GMA News Headquarters, ito ang State of the Nation with Jessica Soho. Oras na para malaman nyo ang State of the Nation. Kulang na kulang ang isinagawa ng Department of Health o DOH na contact tracing o pagtunton sa mga nakasalamuha ng mga Chinong nagpositibo sa nCoV. Sa mahigit 300 nakasakay nila sa eroplano, halimbawa, mahigit 50 lang ang natukoy ng DOH. Sabi ni Health Secretary Francisco Duque, hindi raw kasi nakipagtulungan ang mga airline, bagamat itinanggi ito ng Philippine Airlines at ng Cebu Pacific. Nagkaroon ng hearing kanina sa Senado para talakayin ang kahandaan ng gobyerno sa nCoV. Lumabas doon at inamin din mismo ng DOH na kailangan pa ng puspusang paghahanda. May live report si Sandra Aguinaldo. Sandra? Yes, Jessica, tinalakay nga sa Senado kanina yung kahandaan ng gobyerno na harapin itong banta ng novel coronavirus. At isa nga po sa napuntirya ng mga senador, yung anilay mabagal na contact tracing. Sa pagdinig ng Senate Committee on Health, natanong Nancy Binay si Health Secretary Francisco Duque III kung ano na ang narating ng contact tracing ng gobyerno sa mga nakasalamuha ng 2 Chinong turista mula Wuhan, China na nagpositibo sa 2019 nCoV. Sagot ni Duque, nasa 17% lang ng daang-daang nakasabay nitong pasahero ang nakontak ng Department of Health. Hindi raw kasi nagbigay ng contact details ng mga pasahero ang mga airlines. Matatandaan 2 linggo na ang nakalilipas nang dumating sa Cebu ang magnobyong Chinese sakay ng Cebu Pacific mula Hong Kong. Nagpunta rin sila sa Dumaguete sakay rin ng Cebu Pacific. Sa Philippine Airlines naman sumakay mula Dumaguete papuntang Manila. Ang contacted 17% of a total of 331. 17%? Yes. Airlines are not sharing. Ito, baka pwede natin pagkaisahan ito. The airlines are not sharing contact details of the passengers. Okay? So, they're invoking confidentiality. Ikinagulat ito ng ilang senador. DOH to DOTR or directly to CAB. Hindi ba pwedeng mag-usap and then they can order the airline to produce the manifest? Once you have the manifest already, bigay nyo sa PNP. 3 days lang yan, maximum 2 days. Accounted lahat yung tao na yan. Huwag din nyo suluhin ang problema. Ayon kay Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin, Bureau of Immigration ang maaaring makatulong sa usaping ito. Sabi naman ni Transportation Secretary Arthur Tugade, ang Civil Aeronautics Board at Civil Aviation Authority of the Philippines dapat tumulong sa DOH. Sabay hirit na merong failure of communication at coordination na naganap. That slip of paper is in the custody of the Bureau of Immigration and there is no such thing as a right to privacy. Otherwise, we are open to foreign invasion. What we have here is a glaring example of a failure to communicate. The Senate committee is now asking for what should be the protocol or what should be the template for the process. Following up the airlines must come with the position on CAAP or CAD. Ganun ho yun. Mas magandang mag-follow up yung may hawak ng latigo. Nagpaliwanag si Duque pero hindi ito nagustuhan ng ilang senador na nagsabing may failure of leadership sa DOH. And I'll have it investigated because I can see here an issue of lack of transparency on the part of some of my people here. I beg to disagree that the Secretary of Health is pointing his finger at his underlings. I think it is also a failure of leadership on the part of the health department. You shouldn't be blaming other people because this is a health issue. Ayon kay Secretary Duque, paiimbestigahan niya ang mabagal na usad ng contact tracing at kung may mga tauhan siya na may pagkukulang ay sisibakin daw niya ang mga ito. Seseryosohin din daw niya ang payo ni Senador Bato de la Rosa na gamitin ang PNP sa contact tracing.
Itinanggi naman ng PAL at Cebu Pacific na ayaw nilang mag-share ng impormasyon. Sabi ng PAL, nagbahagi naman sila ng impormasyon sa DOH para makapagsagawa ng call-out sa mga pasahero ng flight. Sabi naman ng Cebu Pacific, nakikipag-coordinate daw sila sa DOH at Bureau of Quarantine at iba pang ahensya. Nakipag-ugnayan na rin daw sila sa mga pasaherong nakasabay ng magnobyong Chinese. Sinabi rin ni Duque na isa sa mga nakasalamuha ng 2 Chino na nagpositibo sa nCoV ang ayaw magpa-quarantine. Kaya paano kala niya, higpitan ang batas kaugnay dito dahil kalusugan ng publiko ang nakataya. Ayon naman sa DepEd, hindi muna magsasagawa ng malakihang pagtitipon sa mga public schools gaya ng athletic meets, Festival of Talents at maging field trips. Isang video naman ang pinalabas ni Senate President Tito Soto sa pagdinig na tumatalakay sa teorya na posible umanong dinedevelop ng China o ng Amerika bilang biological weapon ang nCoV. Pero may sagot dito ang DFA. This is an example of the craziest video I have ever seen. Ayon sa chairman ng komite na si Senador Bongo, posibleng magkaroon pa ng isa pang pagdinig. Nanawagan din siya sa publiko na huwag magkalat ng hindi beripikadong impormasyon. Maraming salamat sa iyo, Sandra Aguinaldo. Sa Dumaguete sa Negros Oriental, 5 sa 37 nakasalamuha ng 2 Chinong nagpositibo sa nCoV ang nakitaan na ng flu-like symptoms katulad ng ubo at sipon. Wala namang sintomas ang 32 iba pa na nakasalamuha rin ang mga Chino. 4 na araw naglagi sila roon sa Dumaguete, kaya naman ang mga taga roon nababahala at puspusan ngayon ang pag-iingat. Live mula sa Dumaguete, may report si Ian Cruz. Ian? Ma'am Jess, patuloy nga ang paghahanap ng mga otoridad doon sa mga individual na nakasalamuha ng magnobyong Chino na kalaunan ay nadiskubreng mayroong novel coronavirus. Misula ng Face Mask City ngayon ang tinaguriang City of Gentle People na kabisera ng Negros Oriental. Yan ay matapos pumutok ang balitang dito nagbakasyon ang magkasintahang Chino na pareho nagpositibo sa 2019 novel coronavirus. Ang lalaki pumanaw na noong Sabado. 37 na taong nakasalamuhan ng 2 Chino ang minomonitor ngayon ng Provincial Health Office ng Negros Oriental. 5 sa kanilang nasa isolation room ng Negros Oriental Provincial Hospital at itinuturing na patients under investigation matapos kakitaan ng flu-like symptoms gaya ng ubo at sipon. Ilan sa kanila, mga tauhan ng hotel na pinaglagian ng mga Chino. Ipinadala sa RITM ang throat swabs nila upang masuri. Detect if meron ba silang corona. Okay. And then after 2 days, again, we'll have throat swab. And then if negative, the better. But if positive for that too, we will go to the confirmatory. Wala namang sintomas ang nCoV ang ibang nakasalamuhan ng magnobyong Chinese, pero minomonitor at pinag-self-quarantine sila. Binigyan din sila ng personal protective equipment o PPE at mga bitamina. Hindi bababa sa 10 tao pa ang hinahanap ng Provincial Health Office na nagkaroon ng contact sa magnobyong Chinese. Sa gitna nito, nangangamba ang ilang taga rito na nakausap namin. Kami natatakot talaga, sir. Mag-mask po kami. Bakit? Para po safe kami. Kinakabahan ng konti. Bakit po? Baka takdan. Mahawaan. Ramdam daw ngayon ng Dumaguete ang tamlay ng turismo. Before this coronavirus scare, ang Chinese visitors ang pinakamarami namin dito sa Dumaguete and Negros Oriental. With the directives from our national government na i-quarantine muna sila, hindi sila papasukin, so expected ka na mawawalan ng turista. Bukod sa hindi raw puno ang mga flight, ang Rizal Boulevard na pirming maraming tao, ilan lamang ang namasyal kanina. Kahit nga ang aming team, hirap makakuha ng masasakyan sa pangamba ng mga van operators na malagay sa panganib ang kanilang kalusugan sa aming pag-iikot sa lungsod. Maraming salamat sa iyo, Ian Cruz. Ang mga Pilipinong nanggaling ng China, Hong Kong at Macau pinagse-self-quarantine ng DOH o dapat magkulong lang sa isang kwarto sa bahay sa loob ng 2 linggo.
Pero kunu-question ni Senate President Tito Soto kung epektibo ba ang self-quarantine. Hindi raw kaya mahawaan lang ang iba pang mga kasama sa bahay. May report si James Agustin. Ito ang Eversley Child Sanitarium and General Hospital, isa sa quarantine facility na itinalaga ng DOH Region 7 para sa mga Pilipino at permanent resident visa holder na dumarating sa Cebu galing sa China, Hong Kong at Macau. Kahapon, dito'y diniretso ang 4 na Pilipino nagkaroon ng connecting flight sa Hong Kong para sa kanilang 14-day mandatory quarantine. Maayos naman daw ang lagay ng 4. Magkakahiwalay sila ng kwarto at may comfort room bawat isa. Walang symptoms na pinakita. Their vital signs are actually being taken every 4 hours. And then if there are actually needs coming from the patient, yun, binibigyan namin. Bawal sila bisitahin ni Numan. 2 team lang din ng mga doktor at nurse na nakasuot ng personal protective equipment ang maaaring lumapit sa kanila. Wala naman daw dapat ikabahala ang ibang pasyente na nagpapacheck up o naka-admit sa ospital. So we made sure na yung dadaanan ng mga pasyente, hindi siya yung usual na dinadaanan ng mga pasyente. Pero para sa mga residente ng Cebu na galing din sa China, Hong Kong at Macau at wala namang sintomas ng nCoV ARD, home quarantine lang na 14 na araw ang requirement. Ayon sa Department of Health, kung ikaw ay magsa-self-quarantine, pagdating mo pa lamang sa bahay, kinakailangan nakasuot ka na ng face mask tulad nito at nakahiwalay ng kwarto. Ang face mask susuotin sa loob ng 24 oras at papalitan kada 8 oras. Kung ikaw naman ay kakain, kinakailangan ay mayroong ka sariling kubyertos, pinggan at baso. Kung makaranas ng sintomas tulad ng ubo at sipon, agad na mag-report sa health worker. Pero sa executive order ng provincial government, kailangan munang inspeksyonin ng quarantine team ang bahay kung saan magsa-self-quarantine ng pasahero. Ilan sa kondisyon, kailangan mahiwalay na kwarto ang iko-quarantine at may suot na mask at gloves ang kanyang mga kasama sa bahay. They are subjected to reverse isolation. When they say reverse isolation, dapat sila nakamask when they go home to their houses. And dapat din silang ma-instructed ang mga kasama sa bahay to observe at least distance and the use of utensils and strict home isolation na wala silang travel outside the houses. Dapat din alam ng alkalde at municipal officer, maging ng PNP ang address na iko-quarantine. Pero hindi lahat. Hindi papayagan ng home quarantine kapag may kasama sa bahay na higit sa 60 taong gulang, bata na edad 10 pababa, buntis at yung mga may sakit. These are protocols set by the DOH. So, kailangan talaga, as far as practicable, meron siyang sariling room na mailagan. At saka, all other members of the household will be given protective devices. Inihahanda na rin ng provincial government ang 2 pang quarantine facility na kasyang mahigit 100 katao. Pero tingin ni Senate President Tito Soto, hindi epektibo ang self-quarantine. I think the point is, why don't you review it? The self-quarantine procedure that it's included in your protocol. Kasi self-quarantine, sinabi ninyo, sumunod siya, umuwi siya, di siya lumalabas ng bahay. On the 11th day, ang taas ng lagnat, may ubo, sipon. Nagpa-check ngayon, meron. Ang kasama niya sa bahay, 7. O, paano kayo yun? Times 7 ninyo yung self-quarantine. Yung nag-self-quarantine, di ba? So, the point probably of the gentleman is pag-aralan niya, mukhang hindi effective yun, delikado yun. James Agustin, GMA News. Kasabay ng pagkalat ng nCoV, nag-viral din sa social media ang mga post tungkol sa di umano'y nakakaawang karanasan ng ilang Chinese sa Pilipinas dahil sa nCoV. Pero kapuna-punang pare-pareho ang mga ito na tila copy and paste lang o tila pakana ng mga tinatawag na troll o peking account sa social media. Kaya ang WHO nakikipaglaban na nga sa nCoV, kailangan pang humingi ng tulong sa mga social media company para labanan ang peking impormasyon. May report si Victoria Tulay. I'm sad. We have Chinese neighbors sa condo. Nakakaantig na kwento. Ang mga Chinong kapitbahay daw ng netizen na ito nauna sa elevator pero nagpahuli na lang at hindi nakasagot nang tanungin kung bakit ng sarili nitong mga anak.
Hindi naman binanggit sa post na pinaalis sila pero giit ng post, hindi ito panahon para manisi at mandiscriminate. Ang kanyang post naranasan din ng isa pang netizen at ng isa pa at ng maraming iba pa. Magkakapit-bahay ba sila na nagkasyang lahat sa elevator? At kasakit naman sa heart, bakit pare-pareho ang ginamit nilang salita hanggang sa punctuation? Ang magkakatulad na pagkakakwento na ulit din sa post naman tungkol sa isa namang Chinese din sa poblacion area sa Makati. Hey, I was walking on the street to find a public vehicle when a Chinese man approached me na parang hiyang-hiya. Mailap daw ito, sabay giit sa nagpost na not sick, not sick. Pero pinababa raw ito ng driver at sinabihang malapit lang ang poblasyon, kahit na sa totoo lang, malayo pa. Ang umano'y nakakaawang sinapit ng Chinese, naranasan din ng iba't ibang tao. Pero ang pagkakakwento, pare-pareho rin. Hinala tuloy ng ilang netizen, copy-paste lang ito. Kinopya lang at pinost ng troll o bots. Sabi ng ilan, bayad ang mga yan. Pero sabi ng isang mass communication professor, hindi ito basta pera-pera kundi paraan din ng nagpapakalat para makontrol ang diskusyon at matakpan ang ibang issue. Nami-mislead mo yung public at yung narrative o yung parang pinakakwento mo tungkol sa coronavirus ay nasi-shift dun sa mga punto na gusto nilang sabihin. Kung ano ang ginagawa ng gobyerno para dito, para ma-handle itong global public health crisis na ito, yun yung nawawala sa usapan. Iba't ibang layer din daw ang dinadaanan ng maling impormasyon bago ito maipost sa social media. Sila yung nagpa-package ng anumang impormasyon na gustong ipakalat. Susunod naman doon, syempre, yung mga may-ari ng mga tinatawag nating troll farms. Parang virus din tuloy na kumakalat ang maling impormasyon. Para mapigilan ang infodemic, mismo ang World Health Organization nakikipagtulungan na raw sa Google at iba't ibang social media platform para matiyak na tama ang mababasa ng publiko. Paalala ng mga otoridad para hindi mabiktima ng fake news, maging kritikal sa mga binabasa online. Mag-research at pagkatiwalaan lamang ang mga lehitimong mapagkukunan ng balita. Maaari rin daw i-report sa PNP ang mga kahina-hinalang post sa social media. Ang punishment po natin para po sa ma-found out na guilty doon sa PD90 o yung pagkakalat ng mga maling informasyon or fake news is prison mayor na katumbas ng 6 years and 1 day up to 12 years. Meron po kaming mga tinatawag na tools or investigative techniques na ginagawa po ng aming mga ahente at investigador sa pag-trace or pagtukoy po ng isang account or identity sa social media. Victoria Tulad, GMA News. Dahil sa banta ng nCoV, pinauwi na ng ilang mga employer sa Hong Kong ang ilang mga kababayan nating domestic helper. Mahigpit ang screening ng Bureau of Quarantine sa kanila. Ang ilang pasahero namang hindi pinapasok sa bansa, sa sahig na ng airport na tutulog. Live mula sa NAIA, may report si Dano Tingkungko. Dano? At Jessica, meron pa rin nga tayong ilang mga kababayan mula China na umuwi sa bansa, partikular ngayong araw sa gitna pa rin yan ng banta ng 2019 nCoV ARD. At ayon dun sa ilang mga nakausap natin, ay mas panatag daw ang loob nila dito sa Pilipinas kesa sa China. Dumating mula Hong Kong pasado alas 4 ng hapon sa NAIA Terminal 1 ang grupo ni Geraldine Izquierdo. Pinauwi raw sila ng mga amo para sa kanilang kaligtasan. Si Geraldine uuwi ng General Santos City. For good na raw dito matapos ang 22 taong pagtatrabaho bilang domestic helper sa Hong Kong. Naalala raw niya noon ang SARS outbreak sa nangyayari ngayon sa nCoV. Mas malala noon kaysa ngayon. Kasi dati isang ano talaga na marami ang namamatay doon sa isang talaga. Hindi kami pinapalabas, pinapakain, patulog. Depende sa amo siguro, hindi ko naman alam. Ang kasama naman niyang kapwa domestic helper, pauwi ng Cagayan de Oro. Sa Mayo pa dapat matatapos ang kontrata niya pero nag-early termination. Pinangakuan naman daw siya ng amo na kukunin siya ulit kapag humupa ang nCoV ARD. Yung employer ko, gusto niyang bumalik ako ng Pilipinas. Sabi niya kasi mas safer dito kaysa doon sa Hong Kong. Mas prefer muna ako magstay dito kaysa magstay doon. Si Geraldine kinilangan lumipad via Taipei nang maubusan ng ticket na Hong Kong, Manila. Ang kasama naman niya nabilhan pa ng direct flight ticket ng amo pero nauwi rin sa Hong Kong, Taipei, Manila nang makancel ang direct flight dahil sa travel ban.
Nirekomenda sa kanila ng Bureau of Quarantine na mag-home quarantine. Yung news kasi, walang sure sa amin na dun sa Hong Kong na dito ba i-quarantine or sa bahay. Sa NAIA Terminal 3, kapansin-pansing halos walang lumalapag na mga eroplano. Kung dati ay maraming tao sa arrival immigration counters at baggage concourse, ngayon ibang-iba na ang sitwasyon. Sa exclusion area, mga pasaherong naharang at hindi pinapasok sa bansa sa sahig na tutulog. Ang iba naman nasa upuan. Sa Terminal 1 naman, mahigpit ang screening ng Bureau of Quarantine sa mga pasahero kasama sa sinuri ang isang grupo ng mga seaman mula sa China. Actually galing kami sa barko. Oras lang kami dyan sa diretso kami ng airport. Yung barko namin galing Singapore tapos China. Tapos uwi na kami. Hindi basta-basta makakalabas doon ng hindi sigurado. At kung dito lang, mas mahigpit doon. Every section. Maraming salamat sa iyo, Dano Tingkungko. Naka-lockdown ngayon ang 8 barangay sa bayan ng Don Marcelino sa Davao Occidental dahil naman sa ASF o African Swine Fever. Nasa 5,000 baboy na ang namatay doon dahil sa ASF. Nakatakdang ibaon sa lupa ang mga hayop. Inaalam pa ng Department of Agriculture kung paano kumalat doon ang ASF, gayong isolated coastal area ito. May mga inilagay ng checkpoint sa lugar. Magbibigay naman ng 5,000 piso ang DA sa mga apektadong hog raiser para sa kada baboy na namatay. 7 barangay naman sa bayan ng Malita ang under surveillance dahil sa banta rin ng ASF. Samantala, nagpatupad naman ang total ban sa mga baboy at iba pang meat products sa General Santos City at sa Maasin City sa Southern Leyte. Nagpapatupad na rin ang lockdown sa Barangay Tuboy sa Asingan, Pangasinan dahil din sa ASF. At yan po ang mga balitang dapat niyong malaman, sumasalamin sa katotohanan sa ating bayan. Para sa Pilipino, ako po si Jessica Soho at ito ang State of the Nation.